Hello po, ako po si Betchay ng Buhay Korea YouTube channel at mag-umpisa na po tayo ng ating lesson. Pag-aaralan po natin ay ang pangalawang set ng vowels. So, ang pinakauna po ay ang vowel na ito. Ayan, isang guhit lang po siya at ang tunog po niya ay kagaya sa E ng A, E, I, O, U. Right? So, E, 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 E. So, gaya po ng sabi natin, pag ang inyong syllable ay tunog lang na vowel, ito po ay lalagyan natin ng bilog sa harap. So, E, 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 E. Halimbawa po, yung sa salitang O, E. So, ito pong salita na to or word na ito ay binubuo ng dalawang syllable. O at E. So, vowel lang po sila. O, E. Ang OE po sa Korean ay pipino or cucumber. Okay? So, O, E. So, ito po ay isang syllable na vowel lang ang laman. Okay? So, ang vowel po na ito ay O at ito naman ay E. Ayun. Okay? So, E, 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 E. Ayan. So, ito na yung pang-anim na vowel na ating napag-aralan. Okay. Pangalawa naman po ay ang E. Okay? Ang E ay may para siyang pinaghalong AE na romanization. Ang basa po sa kanya ay Okay? So, ganito po itsura niya. Para siyang H. Ayan. E. Pag ang syllable natin ay nagko-consist lang ng vowel na lagyan natin ng bilog sa harap. E. Okay? So, ang tunog niya po ay Ito po ang romanization niya. Ang susunod naman po ay mayroong tunog na Okay? Gaya ng A, E, I, O, U. So, So, paano natin siya isusulat? Una, pangalawa, pangatlo. Una, pangalawa, pangatlo. So, ang tunog po nito ay At ito naman po ay Okay. At pag meron siyang pag vowel sound lang po ang syllable, e. Ano po yung difference sa sound nila? Ito po medyo hindi siya diretsong na medyo ganon. Pero pag nagtatanong po ako ng Korean, sinasabi naman nila na halos walang difference yung sound. Ganon. So, minsan po nakakalito siya. So, ito ay at ito naman ay Okay? Ang susunod naman natin ay meron tunog na may romanization. Okay, ito mas malilito tayo dito. Ito ay may romanization na O at I. Okay? Pero, ang tunog niya po ay we. Okay? We. So, O-I, ang kanyang romanization, ang tunog niya ay we. So, ano po ito? Ito po ay O-I na pinagsama. Pero ang tunog po niya ay we. So, romanization niya, O-I. Medyo parang oy siya, di ba? Pero, ang sound niya po ay we. Okay? So, we. At, pag meron naman po siyang, pag ito lang po ang vowel sound sa syllable, bilog, and then yung O sa baba, at yung E. So, we. Okay. So, going back, we. At yung kanina, yung E. At pang-lima at panghuli ay ang may romanization ito na UI. Pero ang tunog niya ay we.
Ayan. So, kaya hindi ko po ina-encourage yung pag-romanize kasi kahit na isulat natin na ganito, yung tunog naman niya po ay ganito, we. So, mas nakakalito, di po ba? So, halimbawa ito, pag ni-romanize ko to, O-I, pero ang tunog niya ay we. Halimbawa po, yung apelido na Che. Yung Che po, ganito po siya sinusulat. Sorry. Yung Che, okay? Okay, so makikita niyo po OE, yung OE, right? So ang romanization po nito ay, ayan. So ang basa natin dito, choy. Pero ang totoo niyang sound ay tre. 'Di ba? So mas nakakalito. So romanization niya officially is ganito. Pero ang totoong tunog niya sa Korean ay tre. So paano po natin siya i-romanize para mas maintindihan natin or mas malaman natin. Kaya mas advisable po na wag po tayong mag-rely sa romanization. Okay? So ito po ang UI, ang tunog niya po ay we. Ang pagsulat po sa kanya ay U at E. Pero gaya ng sabi ko, ang tunog po nito ay we. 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 At kung vowel sound, kung syllable lang po siya na vowel sound, we. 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 Okay? So, to recap, ito pong ating pangalawang set ng vowels, ang E na may tunog na E, ang E na may tunog na E, ang E na may tunog na E, ang we. Yan. Na romanized as OI pero may tunog na we. At ang we na romanized as UI pero may tunog na we. Okay? So, E, E, we, we. Example ng mga salita na meron ganito. Oy. Ay, mali. Sorry. O, o, I. O, I po ay, okay, O, I. Ang O, I po ay pipino. Ano pa ba? Ang O. Ang O po ay 5, like yung number 5. I. Ang I po ay number 2. Ano pa ba? A-I. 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 Okay, pronunciation niya, A-I. At ito ay baby. Okay? So, sundan na lang po natin sa susunod na set ng vowels. So, hindi pa tayo tapos sa vowels. Nakakasampung vowels pa lang tayo. At meron pang 10. Okay, hanggang sa muli.